Guys, andito na naman ako guys. Magdi-demonstrate ako sa inyo kung paano gawin ang cappuccino dyan sa machine na yan. Yan yung cappuccino machine dito guys. So, ang natin gawin guys is start natin guys. I-press lang tong button na to na naka-red light guys. Ayan, nag-power on na siya guys. Ayan. Tapos, ito yung milk. Ito yung lagay ng milk. Tapos, ipakita ko sa inyo kung paano ano yun ha. Okay. And guys, naglinis siya ng kanya guys. Nilinis niya automatic ng kanya. So, itong gatas guys, i-close ko na dito sa lagayan ng then, ito na yung espresso capsule. Ayan. Pag ganitong klase guys, flat siya ang espresso capsule. Flat. Depende sa klase ng machine. So, ipasok natin dito guys. May butas. Kita niyo yung butas na guys. Pasok natin yan siya guys. Then, pati yung pasok. Sabihin ng customer na ay yes, gusto ko ng medium sugar. Pag ganitong baso, lalagyan natin ng isa't kalahating kutsara. Isa't kalahating, hindi kutsara, talang kutsarita. Isa't kalahating kutsarita
assuming may asukal na siya guys. Kasi yun yung medium sugar. Medium sugar. So, pag magawa tayo ng cappuccino guys, itong medium ang pipindutin natin guys. Itong medium. Nasa gitna. Small, medium, large. Ito yung medium ang pipindutin natin. Mag-automatic close siya guys. Then yan. Mag-ano na siya. Kita ko sa inyo. Ganyan ang espresso guys. Ayan. Diba? Ganyan lang siya guys. Ganyan lang siya. Tapos na siya. And then, ang gagawin natin ngayon, tapos na siya. Ayan. Dito na tayo sa gatas guys. Ayan. Pipindutin natin itong plus guys. Plus, mag-plus ka lang guys pag may dagdag ka pa. Pero pag magkano ka, maglagay ka ng gatas. Ito yan siya guys. Ito yung control guys. Control ko siya guys na nakatapos. Additional pa siya guys. Para magkakaroon ng bago siya guys. Ikutin mo siya guys. Yan. Diba? Ganyan na siya guys. Kung gusto nyo pang dagdagan guys, pindutin nyo pa rin yan guys. Ito siya guys. Pindutin nyo pa. Para gusto nyo pang marami. Yan. Bukin mo siya ng maigi. Yan yung cappuccino guys. Diba? Diba? Ganyan yung cappuccino guys. Dito sa pinagtrabahoan ko guys. Yan. Yan yung cappuccino. Cappuccino guys. Dito. Pero sa mga coffee shop guys, iba din ang proseso ng cappuccino na guys. Kasi ibang machine doon. Ibang machine sa mga coffee shop. Ayan. Oh, ayan guys. Thank you for watching.